Prologue. Marriage is a lifelong commitment. Di lahat sinaswerte pero kung papalarin nga naman ako, jackpot na jackpot pa. Ang swerte mo pala, no? Mula sa pagkakasiksik sa leg niya, nag-angat ako ng tingin. He then gently tilted his head to stare back at me and I saw his jet black eyes filled with amusement. Ang swerte mo kasi crush mo lang noon, asawa mo na ngayon. He grinned kaya amawang ang labi ko at biglang natawa. Wow! Ang yabang naman po pala ni Mr. Falcon. I exclaimed laughing at him. What? He smirked and kissed the tip of my nose. Hindi ba? O edi ikaw ng gwapo? I kissed the tip of his nose this time kaya mali siyang napatitig sa akin. Buti na lang pala gwapo ko. He said out of nowhere while reaching for my fingers inside the comforter. Conceited si Mr. Yellow. I chuckled. Porket gwapo kala mo? I should thank my parents for this face, I guess. He shrugged. Nang mahuling niyang kamay ko, nakaramdam ako ng init doon. Why? I asked, slowly feeling his fingers filling the gaps in between mine. Kasi naakit kita sa mukhang to. He winked kaya napatili ako at pinatakan siya ng halik. Mr. Falcon, naging tayo, bakit hindi mo na? Yellow ka lang dati bakit ngayon mais na? I didn't know either. His black eyes stared intently. Maybe because I'm with my Mrs. Falcon? My heart quickened. Naginit ang pisngi ko lalo na makita ang pagangat niya na magkahawak naming kamay sa ere. What a lucky bastard I am, I guess, he said. Hinahaplos ang wedding ring sa daliri ko. Sinusungitan ko lang noon, asawa ko na ngayon. We both ended up laughing. Nanliit ng bahagya ang mata ni Jericho sa tawang iyon at ang dimple na maliit sa gilid ng kanyang labi na nakuha niya kay Tita Olivia ay lumitaw. We are lucky with each other, I guess, Dr. Falcon? I guess so, Dr. Falcon. He answered me back, bringing my hand near his lips. Nakita ko ang pagtitig ng mga mata ni Jericho sa akin at maya-maya, hinalikan ng mga daliri ko. Nakasentro sa singsing ko. I love you, Francesca. He said seriously at di pa rin siguro ako sanay na ganon kaya kumakalabog ang puso ko at dinig na dinig ko yon. I love you too, Jean Jericho, I said sweetly before reaching for his cheek. I love you, babe. Naibaba ni Jericho ang kamay ko, muli niya ako niyakap. I lifted my head to settle on his arms as we cuddled, both naked under the sheets. We just got wet this morning. Malamig sa bansang to pero hindi ko naramdam sa higpit ng yakap sa akin ng aking asawa. How many kids do you want to have? I asked while he's busy kissing my shoulder blades. Ang kamay niya nagilikot sa dibdib ko kaya pinalo ko na. Din Jericho, katatapos lang natin. I smacked him, he groaned. How about another one? Answer me muna kasi. How many kids do you want us to have? I asked kaya inangat niyang mukha para tingnan ako. Ikaw ang dapat tinatanong ko niyan, Cheska. Kakayanin mo ba? He sounded boastful kaya amawang ang labi ko. Excuse me, hinahaman mo ba ako? Laban ko at tumawa pa siya at bahagyang dumadapa para mapagmasdan akong lalo. I wanted the basketball team. Mukha ba akong inahin? I exclaimed in horror and he's laughing again kaya hindi ko na maseryoso. He is rarely like that with other people. Sa akin lang kaya nakakataba ng puso. Kaya ko namang buhayin, Francesca, kaya nga ikaw ang tinatanong ko kung kaya mo ba. Of course not, as if we're young. Hoy, lalagpas na ako sa kalendaryo. That's why we have to rush things. Para maihabol ang Team Falcon ko. He even teased at nang saman ko ng tingin na nahimik at kumisi. Let me ask you this time, babe. Ilan ba ang kaya mo? Aniya kaya't napanguso ako, nag-iisip. Nakadapa si Jericho sa tabi ko ang isang braso, nakayakap sa bewang habang pinapanood ako na akala may pelikula. I guess ayokong isa kasi mahirap po lang kapatid. 2 to 3 children is fine with me. How about 6? Falcon? I warned. Okay. 2 to 3 it is, whatever my wife wants. He moved closely to my face to steal a small kiss. Ang asawa ko napaka-clingy. What's with you, huh? Nothing, I'm just pleased having you here beside me. Sino ba naman ako para mapakasalan si Francesca? He teased kaya hinaplos ko ang buhok niya. Ikaw lang naman si Dean Jericho Falcon, ang mahal na mahal ko. I winked at him and he was stunned, but then I saw him avoided my gaze. Kinikilig ang asawa ko, pakis nga. I exclaimed and caught his lips, kaya mabilis siyang gumanti sa akin. Mahal na mahal kita, Francesca. Akin ka lang ha, he said in a gentle voice. Sa'yo lang palagi. Ikaw ba, are you mine? I asked. Sa'yo lang. Gusto mo magdikit pa ako sa noo ko ng Francesca's property? Biro ni Jericho. Sige nga, kaya ba? One condition, he said. What?
Let's continue making baby number 1, Mrs. Falcon, he said in a low, hoarse voice, handa nang dumagan sa akin. Pero tinulak ko ng bahagya at tumikim. Promise me first. Promise you what? Na ako lang love mo habang buhay. I will only love you, no one but you, like what I vowed earlier. I'll forever cherish you and we'll build a happy family together. Si Jericho kay Francesca lang? Yup, and Francesca is for Jericho, he said while staring at me. I slapped on his chest while he's cuddling me, whispering his sweet I love yous. It was a lucky night for me being in his arms for real, and I looked forward for more nights with him, not knowing that the beginning of our married life will also be the end of it. The next morning, I got a short letter from my husband saying he'll just buy fresh breads in the bakery shop across the hotel where we are staying for me to eat, but hours came and he's still not back. I was worried. Naiwan niya rin ang phone niya at bumaba ako at nagtanong. Sabi lumabas nga si front desk, si Jericho. I don't want to alarm Tito and Tita Olivia kaya naghintay ako sa lobby hanggang tumunog ang telepono ko at nang sulyapan ko galing sa isang unknown number. Hello? I said. Hello, is this Mr. Jericho Falcon Scarjan? My heart hammered when I heard his name. Yes, I'm his wife. Oh, Mrs. Falcon. We need you here in the hospital. Your husband is a victim of hit and run. Para nawala ng kulay ang mukha ko. Mas nang hina ako at bumagsak ang telepono sa kamay ko. Parang nauupos na kandilang bumagsak ako ng upo habang walang pasubaling nahuhulog ang mga luha sa mata ko. Wala ako sa sarili. Nang bumagsak ako sa lobby, tinulungan ako ng staff at binigyan ng tubig para kumalma. I was hysterical. Nagpresenta silang dadalhin ako sa ospital na minessage ng nurse na nakausap ko. At halos hindi na ako makausap ng nurse pagkarating ko sa ospital. Tito Jonathan and Tita Olivia came to my rescue. Nabalitaan din sila kaya nagmamadali silang pumunta. I'm crying hard, hugging my in-laws. Si Tita nang hihina pero pilit naging malakas. Tito Jonathan is talking to the doctor. My husband is still in the ICU. Mabutit na dala daw agad sa ospital at agapan. Na matapos makipag-usap si Tito, bumuntong hininga siya at naupo sa harap namin. Are you okay, Jessica? He asked in a low, concerned tone. No, I'm not. My voice shook. I talked to the doctor, Jessica. Babe, ano raw sabi? Kamusta ang anak natin? Tita asked in a worried tone. Namumula din ang mata, kakaiyak. It's a possible head injury and trauma. For now, he'll be in the ICU first for observation kapag stable ang lagay niya, saka siya ililipat sa private room. How about the car, Tito? I asked worriedly. Yun nakasagasa sa asawa ko. I'll do anything to find the driver, he said and glanced at his wife. This is a familiar scene. Sana, mahinahon pero bakas ang lungkot sa kanyang boses. Jericho will be fine, Tita sighed. Let's not think negative. Mas niyakap ako ni Tita at napayak ako sa presensya niya. Days passed and my husband is still unconscious and unresponsive. He had a head injury because of the accident. Malakas ang pagbagsak ng ulo sa daan kaya halos maubusan siya ng dugo. He's in coma state right now and I don't know what to do to help myself ease the pain. Until now, we still don't know the aftermath of this accident and while he's still unconscious, I have to take care of him. Doon na ako natutulog. Sa isang linggo nakalipas, maraming bumisita nang ilipat ng asawa ko sa private room. His friends and relatives came, some of our visitors too. Dumaan din ang nanay at tatay pero kailangan ding umalis dahil kailangan dahil sa flight nila at hindi na kayang lamig dito. Only my in-laws and his sibling were left here with me to take care of him. Minsan pumupunta at bumibisita rin si Vanessa. Tuwing gabi ako ang kasama ng asawa ko. Sa umaga pag maayos ang tulog ko, sa gabi ako rin. Di ko alam kung ilang beses akong umiyak habang pinagmamasdan ng asawang walang malay at bayang-bayad na sa ulo. Gising na sungit. Bulungkot marahang pinaglaruan ang daliri niya. Miss na kita. I slowly lifted his hand and planted a quick kiss on his knuckles. Jericho, gising ka na. I whispered and touched his cheek. Mahal na mahal kita, nalulungkot na ako. Di ba ayaw mong malungkot ako? Gising na mo. I stared at his face and saw the faint bruises and wounds he had on his handsome face. Kahit may sugat, ang gwapo pa rin ng asawa ko I smiled despite the tears falling down my cheek. Gising ka na, Jericho. Promise kapag nagising ka, bibigyan kita ng maraming kiss na paborito mo. Tsaka hindi na ako sususi kapag gusto mo mag-make love. I sighed and moved a bit to stand and gave him a peck on the lips. I love you, Jericho. Gising ka na. Bulong ko bago haplusin ang kamay niya at pisilin. I smiled.
Aalis sana para mag-agahan pero yun lang ang gulat ko na maramdamang pumisil ang kanang kamay niya sa akin. My eyes widened and it landed on his hand. Akala ko ini-imagine lang akong gumalaw ang kamay niya but then I felt the squeeze and I saw how his finger moved a bit. Oh God! Oh my God! I muttered and gasped. Marahang binitawan ng kamay ni Jericho at mabilis pinindot ang emergency button sa gilid. Patuloy na nahuhulog ang luha ko habang pinagmamasdan ang pagkunot ng kanyang noo at muling paggalaw ng kanyang daliri. Babe, I called. Jericho, wake up. Not a moment later, the doctor and nurses came. Nakita ko ng lalaki ang mata nila Tita Olivia at Tito na nakasunod pala sa mga doktor. Sa likod nila, nakita ko rin si Vanessa ang nagtataka. What happened? I heard the doctor asking. His hand moved. I saw it, I said. They checked his vitals. Nagkatinginan kami ni Tita. Mabilis siyang tumakbo sa akin at yumakap. Cheska, did you... I saw it, Tita, I muttered. I felt him. The doctor placed a small light and checked his eyes. Si Tito Jonathan tumabi sa may pwesto namin ni Tita at si Vanessa nag-aalalang nakatingin din sa ginagawa ng doktor. He is awake. I puffed a relaxed sigh when the doctor smiled. Nakita namin ang muling paggalaw ni Jericho at pagkunot ng noo. Oh my God, anak ko! Tita sobbed and Tita immediately hugged her and kissed her head. His eyes are filled with unshed tears. We all gasped but Jericho opened his eyes. Muli pang pumikit at tila nasisilawan at halos takbuhin ko na siya. Ilang beses ko pang hinawi ang luha ko. Kinagat ang labi tumawak sa kamay ko si Tita at ngumiti. The doctor helped my husband sit. Kaagad kami nagkatinginan at gumiti ako sa kanya. His forehead creased. I was looking forward for his warm smile but the only thing that I got is his cold stares at me. Mom? Dad? Are you okay, Jericho? Tito asked. Masakit pa bang ulo mo, anak? No. My girlfriend, Jericho said. Oh, sure, anak. She chuckled. Sure. Tita glanced at me and nodded. Naparunok ako at mabilis na naglakad patungo kay Jericho. My lips quivered and my eyes stung while shedding another bunch of tears. Napahikbi pa ako na makalapit at walang sabi. Niyakap ang nakangating asawa ko. I sat on the bed, hugging his nape. I felt how he tensed up but he did not move. He just let me sob and hug him. Thank God you're awake. I cried. I heard his audible sigh. I miss you, babe. I'm so glad you're awake. I cupped his cheek while looking at his eyes but he remained stoic. I saw how confusion played on it and my heart hammered in nervousness. Jericho? I'm sorry. He licked his lip and stared at me with his cold eyes. But who are you? I froze in shock. It was as if I was slapped across the face while looking at his confused eyes. Narinig ko ang komosyon sa gilid pero natulala ako. I'm your... Excuse me, miss, but let's talk later. I have to greet my girlfriend first. Ani at sumulyap sa gilid. Naramdaman kong matinding sakit at tumama sa puso ko. Hey Vanessa, come here, hon. Inabot ni Jericho ang kamay niya sa gulat na babae. Francesca's POV. Francesca, ang baonan mo, anak. Sigaw ni nanay mula sa kusina kaya natatawang sa dara ko ang bagahe. Dinungaw siya roon. Naiayos lang, sagot ko. Aba, hindi. Mabilis siyang lumabas at natawa ko nang ilahad niya sa kamay kong baonan. Huwag kang aasa sa libreng pagkain at magdala ka ng iyo. Paano kung wala? E di nga ka. Meron yan kasi, Nay. Pero matatanggihan ko bang luto mo? Inilapit kong baonan sa ilong ko at inamoy. Bango naman. Amoy pa lang nabubusog na ako eh. Amoy pagmamahal? Mas lumaki ang ngiti ko na makita kong nanay na nangingiti na at inabot niya ang pisngi ko. Kau talagang Francesca, kabulira ka. Hindi kaya. Totoo naman, amoy pa lang humahanimuyak mula sa luto ng aking pinakamagandang nanay. Sulit na ako. Hay nako, Francesca. Nay naman, sabi ko na Cheska, diba? Ganda-ganda na nickname ko, tatawagin ako ng buo. Aba, mas maganda kaya ang Francesca. Excuse me, Nay, ako kaya ang pinaka-sweet sa balat ng lupa. Unti-unting binababa ang baonan na hawak sa may malapit sa bag para mayakap siya. Oo na, sige na, ikaw ng pinaka-sweet sa balat ng lupa. Mag-iingat ka ron, anak, ha? Oo naman ang nanay, 1 linggo lang ako sa ibang bansa eh. Tawa ko pa pero napadaing ng kurutin niyang tagiliran ko. Ikaw, pasaway ka. Sinasabihin lang mag-ingat, ngayon ko lang magtutungo Amerika. Don't worry, nanay, I can speak English. I said in a British accent pero napadaing nung paluin niya ang puwet ko. Nanay nga! Ikaw na bata ka, akala mo ba nagbibiro ako? Aniya kaya tatatawang umiling ako.
Opo, Nay. Huwag kang mag-alala. Alagaan ko ang sarili ko. Tsaka sigurado ako magiging masaya yun. Swerte na lang at baterino ko, oh. Lumayo siya sa akin at gumising nang sapuhin niya ang pisngi ko. Para tingnan ako. Malambot ang mga mata ng nanay. Baka sa katandaan doon dahil sa pagdaan ng panahon pero di pa rin mawala ang gandang taglay. Naku, mabuti na lang. Laking pasalamat namin ni tatay mo na masipag at madiskarte. Ngiti niya. Isipin mo, paano kung di ka siguro matyaga mag-aral? Panigurado mahirapan tayong maipasok ka sa medisina. Siyempre naman, para din sa inyo ni tatay, Nay. Nakangiti kong sambit. Tsaka wag na tayo mag-imo. Doktor na rin naman ako, oh. Hayaan mo, real soon, pediatrician naman. Naku, ikaw at ang hiling mo sa mga bata. Tapik niya sa pisngi ko. Di ka na bata, Cheska. Kailan mo balak mag-boyfriend? Ay, kailangan po ba? I asked at nang samahan niya ako ng tingin, napatawa na ako ng malakas. Joke lang, Nay. Di ka naman namin pinipilit ng tatay mo. Ikaw ang bahala sa love life mo. Ayos lang din kung di ka mag-asawa, ang mahalaga sa amin. Nakatapos ka at may diploma. Ang tanong, may yakap ba ako ng diploma sa gabi? Tanong ko kaya't natulala si nanay. Abat, mahahalikan ba ako at mahaplos ang diploma sa taglamig? Francesca? Biglang sigaw niya at napanatili ako. Nag-ayangat ng hanger na nakita niya para habulin ako. Nanay, wag, joke lang. Sigaw ko. Anong joke? Tumataas ang presyon ko sa yung bata ka. Ang bastos ng bibig mo? Ikaw kaya nagsimula. Ano nangyayari sa inyong dalawa dyan? Narinig kong may nagtanong kahit nanlaki ang matakot sa minghap. Tatay! Tatay si nanay o inaaway ako. Sigaw ko at parang marathon tinakbo ng tatay at nagtago sa kanyang likod. Tay, save me! Ano bang nangyayari at naghahabonan na naman kayong dalawa? Tawa ni tatay. Ayun kasing anak mo eh. Abat ang bastos ng bibig? Hindi kaya. Alam mo tatay, tinatanong niya ako kailan ako magbo-boyfriend. Tas biglang sabi okay lang daw pala na wag na. At least may diploma daw ako kaya tinanong ko kung may yakap ba ako ng diploma sa gabi. O diba? Napakabastos ng bibig. Biglang tumawa si tay doon at naiiling na sumagot. Oo nga naman, may yakap pa siya sa gabi. Reynaldo? Nanay called his name. Bakit, Odessa kong mahal? Ani tatay at natigilan si nanay. Ay! I whistled at tinapunan ako ng talimang tingin na tikom ko ang bibig. Nagkape muna ang tatay bago ko hatid sa airport para sa flight pa Amerika. Abala si nanay inaayos ang pagkain niyang pabaon sa bag ko. Kala mo mag-field trip, gusto man na sabihin na wag na pero natatakot ako baka mahanger. Kaya tinikom ko ng bibig ko. Sinuklay ang buhok kong medyo kulot abang nakatingin sa salamin. Bilugan ang itim kong mata. Mapula ang pisngi sa tint na manipes at ang labi dahil sa lipstick na nilagay. Maliit ang mukha ko. Sabi ni nanay baka raw nakuha ko sa mga totoo kong magulang. May bangs din kaya gandang-ganda ko sa paningin ko habang nagsusuklay. Ano na namang kalokohan mo dyan sa salamin, Francesca? Maganda ako na diba? I asked at bigla siya natawa. Hala, ano yan? Hindi po ba? Singhap ko. Natawa si tatay at sumagot. Maganda nga. Ani at nakangisi na sana pero rumenda ang nanay ko. Pwede na? Nanay nga, ang bully mo. Reklamo ko pero tinawanan niya ako kaya humawak ako sa pisngi ko. Pero diba nung bata ako sobrang ganda ko? Ako ang nanalo sa Miss Dinibdibang Lupa ng San Isidro.